welcome for another vlog. Today is 25th of October. So, punta tayo ng Wood Green. Today's the day. Char! Today is the day that we're going to buy a lot of things for Thria's birthday. Kasi kung i-Wednesday ko pa siya, Thursday ko pa siya, ayoko naman na parang nagagahol kaming dalawa ni Mons. And kind of, what if may trabaho siya, then I don't have someone with me to, you know, help me to do this, shopping. But actually, nasa naman na, I think nasa 70% of na kami. Ayun ba yan? Kikita yung labahan. nasa 70% na. Pero, wala pa rin cake. What will happen? There's no cake yet for Thria. So, wala pa rin cake si Thria. Pasensya naman. Maganda ang weather natin today. Wala pa rin cake si Thria. So, hopefully, later, check tayo ng, kung may mahanap tayo na, sige na, sa top na lang. Sa taas na lang ng, So, ayun na siya. Ayan na ang makulit na bata. Can you say hi to the vlog? Can you say hi? Say hi, guys! Hi! Hi, everyone! Can you say hi? Can you say hi, Colette? Oh, yes, you say hi. Yeah, hi! Nem? Say hi! Oh, ayan na siya. Bawala siya dyan. So, guys, babalik ako. Tapusin ko lang yung makeup natin, ha? Hi, guys! Pasensya na hindi tayo na pag-vlog kanina, pagdating, at saka nung nasa labas tayo. Ang daming tao. So, Wood Green. Ano pala kasi ngayon, ng mga bata, holiday. 1 week silang holiday. So, short to you guys yung mga pinamili natin. At itong si Thria ay katatapos ko lang mag-edit ng vlog for tomorrow. Tapos this one will be uploaded on Thursday. Well, everyday we are vlogging. I'm trying my best to vlog. You know? Pag lang tayo bumalik sa trabaho. Sandali. Ayaw niya na. Sandali lang. Ayan. So, for sure, itong vlog na to, hindi siya magiging mahaba. Kasi, anong tawag dito? Nag-start tayo ng medyo tanghali. Hapon na. What's wrong? What's the problem? You need to go outside. It's gonna be dark na. And we don't have Thria's milk. Wala kasi kahapon, di ba, napunta tayo nung Sunday. Walang number 2. There's no number 2. So, hopefully, there's number 2 na sa, sa Sainsbury's. Then, dapat pupunta rin tayo ng High Barnet, diba? Hindi rin natuloy kasi nga natulog lang si Thria half day nung Sunday. Tapos, ayun. So, papata ko lang sa inyo guys kung ano yung mga natin, mga pinamili kanina. Well, basically, binili lang natin yung mga ilalagay natin sa party bag. Tapos, bumili rin tayo ng pangpansit at saka pangpansit at pang-graham. Kasi pupunta yung isa kong kasamahan sa trabaho. Paborito niya kasing graham. So, ayun, gagawa ako ng graham. And I'm still thinking kung gagawa pa ako ng macaron. Kung bibili pa ako ng macarons or hindi na. Feel ko hindi na. Kasi, halaka na ng gastos. Kasi parang hindi ko na siya afford. Hindi ko na siya afford. Nasakatan ng ulo ko sa gastos na sa birthday ni Thria. So, wala pa siyang cake. And I was just thinking na yung cake na bibili namin, meron kasing Turkish pastry sa Enfield, which is, ang sarap talaga ng cake nila doon. Doon kami bumili ng cake ko nung birthday ko. Actually, always, doon kami talaga bumibili lagi. So, doon ako bibili ng cake ni Thria. So, hindi na siguro, Thria! Nem! Shh! Hindi na siguro, unicorn cake. Let's see pa. Hindi ko na alam. Nai-stress na ako ng bongga. Anyway, okay lang yan. Minsan lang naman to, pagbigyan na natin. Hindi naman to every month. Minsan lang naman mag-isang taon ng baby natin. And she's my first baby. And definitely, she deserves to,
Kasi, kung sa Pilipinas nga, nagsisend ako ng pera na pag may birthday sila, why I should not spend for my daughter to celebrate her first birthday, di ba? To have not a big, but at least something that we look, na, you know, ano tawag doon, memory, something to look like, oh, when you was 1 year old, we celebrate your birthday at this, and this, and this. You know, something like that. Pero, ang dami natin chika. So, let's just show to you guys kung ano binili natin. Hindi ko na ipapakita ko yung party bags. Anyway, ito na naman ako. Bumili na ako maraming pens, kasi babalik na tayo sa trabaho next week. Oh my God! Hello, work! Next week, tayo babalik ng trabaho. Next week, we'll be back to work. And the tissues is here. So, bumili pa ng mga, tissues. Meron pang tissue doon. Actually, kasi, dun sa catering na, na in-orderan ko is, included na si, ano ba yung included doon? Included na si, hindi niya na alam. Nasa na siya? So, dun sa catering, kasama si rice, disposable tableware, kutsara, tinidor, napkins, plates, and cups. So, yung in-order ko kasi is 20 packs. So, probably ganun talaga yung mangyayari. Kaya, hindi na rin ako bumili ng mga ng marami pang what you call this, ng mga paper plates. Pero, bumili ako nito, isa, kasi, may dessert, diba? So, yan. So, ayun. Tapos, bumili rin ako ng cupcake, cupcake stand. Bibili tayo ng mga cupcake stand. Mag-DIY na lang taga tayo ng bongga dahil. Kasi mga party, niyan dito. Oh, my love, your baklava. Need to put in the fridge. Monzi! Na! Tapos to, kanina na sa Turkish, rin kami, pastry. Bumili kami ng baklava. Baklava niya. And then, may macaroons. Oh my God. Akala ko yung macaroons. First time ko kasing matry yung macaroons. Akala ko yung, ng macaroons is, bread. I mean, bread naman siya, pero biscuit type. Which is, hindi ko gusto. Baka, lahat na lang. So, hindi ko siya gusto. Ayun yung nangyari. Napakalipot ni Thria, grabe. So, andito yung mga for party bags. So, show to you guys yung party bags. Bukas ko na lang i-show. Papakita na lang natin ngayon yung isusuot ni Thria for her, first birthday. Actually, ninisip ko nga bumili nga ng isa pang dress. Ninisip ko naman, paano ko bibili isa pang dress? Para saan pa? Pwede naman na din yung niya. Kasi nga, meron siyang pang Halloween costume. Kasi after nga ng ng birthday niya, Halloween costume, or after magkanta ng papalitan ko siya into her Halloween costume. Unicorn, tas Halloween costume, di ba? Kung saan man yun? Tas ayun. So, parang, sabi ko, waste of money naman. Kung ganun. Ganun na. Meron naman siya mga gandang damit na dress na pwede na rin naman niyang isuot. Pero, show to you guys yung yung isa niyang damit. So, ito yung isusuot niya. Meron siyang, unicorn headband. So, medyo maluwang pa sa kanya to, pero siguro ko na lang siya. I-clip ko dito sa part na to. Ko. Para medyo sumikip siya. Pero, syempre, hindi niya naman din talaga isusuot to. Susuot niya na to pag i-blow niya na yung candle. Tapos, ito yung 1-year-old na, niya, t-shirt lang. Ito lang. Ayan. So, size 90. For sure. May saktong-sakto to sa kanya. Tapos, nakatuto lang siya. Ito. Ganun lang. Hindi naman siya kailangan na mag-dress or something. Ito lang yung susuotin niya. So, ito na rin yung susuot niya for, photoshoot namin. Yun nga, wala nga siyang susuot for her photoshoot. Ito, naka-2 dresses. Ito lang. Gustuin ko man bumili ng isa pang dress. Na ako, namamahalan na ako. Next time na lang. Pag 2 years old ka na lang magandang dress. Ngayon, ito na lang muna. Nang gastos natin. Nang reklamo yun. So, ayun. Tapos, ito. Tapos, i-show to you guys yung, yung, kanyang Halloween costume.
So, to unicorn into cat costume. So, ayan, meron siyang, ano dito, meron siyang buntot sa likod. Tapos, eto, ang cute niya. Trinay ko na siya kay Thria. Super, super cute as in. And, na-excite na akong isuot niya to. Actually, ano lang, sa pag-ano lang to ng ano niya, ang tawag dito, isusot ko sa kanya. Pag-blow lang ng candle niya and pagpunta niya lang dun sa venue, ito yung suot niya. Tapos, after nun, papalitan ko na siya nitong, costume niya. Talaga. So, ayun. Gustuin ko man siya bumili pa ng isa pang dress talaga. 15 pounds yun. Tapos, isang beses niya lang naman masusuot. Hindi niya naman palagi ang masusuot. Lalo na sa weather pa ngayon, diba? Buti sana yung weather ngayon is summer. Kaso, winter. So, hindi niya rin masusuot. Useless din. So, ayun. Okay. Lalabas sila ng papa niya. Okay, guys. So, see you. Bye-bye. So, that's it, guys. Hindi ko na masyadong i-elaborate kung ano pa yung mga pinagbibili ko. At medyo lutang na rin ako. Sobrang stress. Hindi na naman kasi siya natulog. Hindi siya nagnap. Hindi siya pagod. Kakaloka siya. For sure, maaga siya matutulog. 7. Matutulogin siya ngayon. And he's already, 4:30 lang. Sa labas na sila ngayon ni Habi. Pumunta sila sa Sainsbury kasi bibili ng milk. Hinihingil ako. So, ayun na guys. I will end this vlog na guys. And, thank you guys so much sa mga nanonood sa akin. Kung meron mang nanonood. I'm just sharing what I can share. And, tomorrow, what I have to do tomorrow? What is it tomorrow? Tuesday. Actually, we starting to plan now on what's gonna happen. Talking to my colleague, my friend, and on how they gonna help me. Kasi totally magulo pa rin ang aking utak on how I'm gonna start this whole thing. But, well, hopefully, maging successful siya. Cross finger for that. And, yeah. Well, have a check as well. What do I have to buy more if I have to get more things. But I don't think so I need to buy more things. But, ayun. So, tomorrow siguro, hindi. Sa na ako mag-ano ng party, what you call this? Party bag niya. Sa Thursday or Friday na ako mag-umpisang maglagay. Tapos, cooking Sunday, ng Graham. I still need to buy na mango. Tapos, condensed milk, tapos pansit, yung mga recado for pansit. Iluluto ko siguro si pansit ng maaga. And then, I have to call as well the hall kasi kailan kung makita yung mga tables and chairs. And I have to see as well yung AV na inarkila ko lang. 25 pounds din siya. Mahal niya din. So, ayun. Tapos, magpo-photoshoot tayo for Thria. Iniisip ko kung gagawin ko siya this week or gagawin ko siya next week on the day on her birthday. Siguro this week. Titingnan natin. Ano naman yun? DIY din yun. Bumili ako ng backdrop niya for her birthday. Tapos, some balloons. Yun yung mga kailangan ko. So, yeah, that's it, guys. I will end this vlog na, guys. Another mahabang vlog na naman. Pasensyahan nyo na. Minsan lang din naman ako mag-vlog. Hindi naman palagi. Like, sa isang buwan, ilang beses lang talaga. Even how much I wanted to vlog every day. Wala naman tayo may papakita masyado. So, hindi naman kasi tayo katulad ng ibang vlog na marami silang ganap. Hopefully, we'll have to. But for now, we'll just stick to what we have. Anyway, guys, thank you guys for watching. Ito na naman tayo sa pagiging imotera. Anyway, thank you guys for watching. Hope you enjoyed this vlog. Thank you guys. Paulit-ulit. Sabi ko, again. So, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe and like this video. And I'll see you on my next vlog. Bye!